Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's vlog, gagawin natin yung na-request ng friend ko na soft girl daw na makeup look. Which is na si Cindy Asuncion. So hi sa'yo. Shout out. So hindi ko na patatagalin to, mag-start. So sa mga sumusubaybay sa akin dyan, alam niyo naman kung ano yung lahat kong ginagamit na primer. Ito. Ayan. Bella Tinted Sunscreen. Because it can protect our skin from the sun. Ano na pa dami yata ilagay ko. Sa leeg na lang natin lalagay. Para hindi na ako maglagay ng foundation dito mamaya. So, yung next kong gagamitin is itong Fit Me Foundation in the shade 235. So, ano nga ba tong soft girl? Masabi sa na-research ko, mga ano daw yon, sweet person. So, Cindy, sweet person ba ako? Tsaka mga gusto nila yung mga girly stuffs and everything. Ganon. Tsaka may mga clip-clip dito na kulay pink, ganon. Parang pa-baby girl lang, ganon. Eh, sanay naman ako dyan. So, tingnan natin kung ma-achieve ko ba yung soft girl na yan. So, ngayon, nakalimutan kong magkilay pala muna. Kaya ngayon ko palang siya gagawin. So, dahil nagandahan ako sa itsura nung kilay ko nung nakaraan, yung monochromatic makeup look na ginawa ko. So, ito pa rin yung gagamitin kong pangkilay. Itong Careline Matte Liquid Lipstick kasi ang ganda niya. Try nyo din. Baka magustuhan nyo. Oh ha? Hindi na yata soft girl to eh. Masyado nagpalaban yung kilay ko. Masyado naglalaban. Pero pipilitin pa rin natin maging soft girl later. Parang ano, mahina po ako. Ganon. Wala pa akong laban. So next, ang gagamitin ko ay itong Fit Me Concealer. Ayan. In the shade 20 Sun. Siyempre, dapat pag soft girl, dapat yung mga itsura maaliwalas, diba? At hindi yung mga galing sa digmaan, no? Dapat maaliwalas ang mukha para soft na soft. Then next, syempre ang soft girl, dapat hindi mukhang oily ang face. So, gagamit tayo nitong Nichido Final Powder in shade Creamy Glow. So, next, sa eyeshadow na tayo. At ito ang gagamitin ko. Yan, Blight Face Palette ni Blight. Gagamitin ko itong kanyang multi-pot dito para mag-pink-pink talaga yung eyelids natin.
Huwag kayong mag-alala kasi hindi naman talaga red yung ilalagay niya sa eyelids natin, kundi kulay pink. Kaya okay na. So, hindi yan nagtatapos dyan. Lalagyan din natin itong Beauty Glaze Saturn. Itong shade na to. Dito sa outer corner. Para magkaroon lang ng konting, alam mo yun, hindi man porket soft girl, ano-anin mo lang. Siyempre, ipapakita mo din na, you are strong enough to fight the battle. Ganon. Di lang sweet person yung nakikita sa makeup look na. Kailangan lumalaban. Yung kilay nga natin, laban na laban. Ito pa kaya. Pa-sweet. Pero lalaban. Then next, ito namang graph ink liner. Ayan. Care line. Gagawin natin line ngayon is lang. Yung simpleng pabebe lang. Ganun. Yung parang ganun. Yung konting lang. Huwag naman yung tusok kasi pang palaban na yun. Soft girl. Dapat konti lang. Konting lang. Konting tusok lang. Ganun. Na konting, alam mo yun, soft na. So, ayan, okay na ako dyan. So, next is mag-eyelash curler lang ako at magmamascara. And I'll be back. So, ayan, I'm done. So, maglalagay na lang ako ng eyeshadow dito. Yung nilagay natin eyeshadow sa taas. Lalagyan lang natin yung lower lash line. Sunod naman ay magko-contour lang ako using this, ayan, yung kanyang contour. Next ko na mga gamitin is itong highlight, ayan, ni Caroline Strobe Stick. So for the last step at ang kukumpleto ng ating pagiging soft girl ay itong lipstick, ayan. Itong Blight by Caroline na Calypso, and then itong Vinyl na lip gloss. So, ayun guys, nakalimutan ko. Magba-blush pala muna ako gamit tong Caroline Oil Control Blush On. Kasar, no? Ayan guys, I'm done. So, bago pala matapos to, syempre pinaghandaan ko to. Merong nag-sponsor sa akin ng damit. Ayan. Actually, si tita pa rin to. Si Tita Lucy. Ayan, thank you sa'yo. Ito. Ito yung damit. Ayan. Ganon. Tapos, ito naman yung partner niya. Short siya sa likod, pero palda. Yan. So, try natin.
Actually, nasuot ko na siya isang beses. Tinry ko lang kung bagay, tas okay naman pala. Tas eto din, binigay niya rin ako nitong bag. Kung ano tawag dito eh, basta circle bag. Ayun. So, itatry natin to. Ito yung gagamitin nating outfit na babagay sa makeup look natin. So, ayun guys. Ayusin ko lang yung hair ko and then yung outfit ko and I'll be back. So, ayun na nga guys, bago tayo magtapos, mag-shoutout muna ako, no? Siyempre, unang-una, shoutout kay Cindy Asuncion. Siya yung nag-request na gawin ko tong makeup look. And then, next kay Jess Marks Sernias. And kay Lyric Song. Ano siya? Si Lyric Song, YouTuber din. Pero gusto niya lang magpa-shoutout. Ayan. So, ayun lang guys. I wish na nagustuhan niyo tong look. Ayan. So, thank you for watching. Bye!